sir. Ikaw, anong karapatan mo mag-video sa amin? Huwag kayong umastang Anong police kaya karapatan hindi mo? kayo police. Oh, may karapatan Ha? ka na mahuli ka. Anong karapatan mo video? Bakit mo sasabihin imbis na makiusap kayo? Huwag kung kang alam niyo makialam. tama yung ginagawa Hindi niyo mo trabaho yun. Hindi kayo kailangan pakiusapan. Huwag kang umastang mayor ka dito. Hindi ako, wala ko Hindi. sinabi mayor ako. Huwag kang tatanga-tanga ha. Huwag ka rin bisakol. Hindi ka taga Maynila, ulul, punto mo pa lang. Wow, sorry. Sorry Ang ha. Bisaya. Kahit abogado kaya kong tigitan, sorry. Kanina ko pa tinatanong kung anong pangalan mo. No, sorry. Wala kayong, nanguhuli kayo wala kayong mga ID. Sorry. Pero ID oh. Pakialaman. Oh, Sige. see? Kapatid ka ba ni Eli? Ngayon, wala magawa kayo mo sa iyo mo. Hindi kayo kailangan pakiusapan kung sino man kayo. Siguraduhin mong kaya mong panindigan yung ginagawa mo. Tignan mo kung anong easy niyan. Oh, malambot. Mayor. Malambot. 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 Bading. Oy, bading daw. O ikaw, You heard that. You heard that in the video. Bading daw. Mumura-mura ka sa amin. Ah, di ba? Ulul-ulul ka pa. Sinasabi mo Kanina ko na pa tinatanong kung anong MTBB lang kami pangalan sinasabi mo, di ba? Hindi mo binibigay. Kung Sir, alam mong tama yung sir, ginagawa mong trabaho, hindi kayo magsasabi ng, Ay, o madam, imbis na makiusap kayo. Bakit kayo pakikiusapan? Mga bastos Alam yung eh. ginagawa yung trabaho nyo, di ba? Oh. Look at that. Meron tayong anti-discrimination law. Siguraduhin nyo, ikaw, kailangan, hindi mo kami siguraduhin nyo mapapanindigan nyo yung pagmamak nyo sa amin. Sabi mo MTBB Siguraduhin- lang kami. Totoong MTBB lang kayo, Oh. wag kayong umastang Oh. pulis. Umasta Bakit ba kayo kami kailangan pulis? pakiusapan, Umasta kuya? ba kami pulis? Kung alam nyo ginagawa nyo ng tama yung trabaho nyo, kung makapag-approach ka kanina dito, bigay nyo yung lisensya nyo. Gusto makiusap kayo? Tama ba yon? Oh. Tanong mo yung sarili mo, tama ba yung approach mo? Ba't di mo masagot? Ba't Tinanong ko kung anong pangalan mo, Nag-iindot-indot pumunta ka sa likod. Nag-iindot-indot ka Di pa. ba? Pumunta ka sa likod. Ngayon ka magmura, sir. Ngayon ka magmura. Ngayon nyo ako asaring bakla. Ikaw nagsabing bakla, wala kami Malambot. Sige. Tama, rinig na rinig naman. Saktong naka-earphones ako.